techniques na mga kailangan. Hindi na kailangan palamigin yung tanke. Ayun eh. Masingaw pa. Ayun no, full na siya. What's up mga idol, may panibagong video naman tayo, yung paano natin i-transfer yung Freon dun sa empty tank. Itong empty tank natin. Hindi totoo yan. Ito. Yan, empty tank to. Kailangan natin i-transfer yung ibang Freon dito. Yung ito, full to siya eh. Wow naman! Wow! Full to. Kailangan natin hatiin para pag mag-isip bit-bit tayo, hindi masyadong mabigat. Tatiin natin. Pero kailangan natin muna i-release yung hangin dito. Ito, kailangan natin i-release para papasok yung Freon sa kabila. Kasi kung hindi mo to i-release, hindi papasok. Kasi kailangan mo makapakuan, hindi na kailangan i-release, pero kailangan mo palamigin tong tangke. Kailangan natin to palamigin kung ayaw mo i-release. Pero kailangan natin i-release kasi wala tayong papalamig dito. I-release na natin para papasok yung Freon natin sa kabila. Yan. Tapos ito siya, tanggalan natin to. Ngayon, i-check natin kung may natira pa siyang Freon. Ito, tingnan natin kung may zero na siya. Ayan mga idol, 0-0 na siya. Ito. Ngayon, kailangan natin i-transfer yung dito sa isa. Ito, kailangan natin i-transfer dito sa dito. Pero single hose lang gamitin natin. Ito lang. Yung single hose lang gamitin natin. Wow! Ato natin dito para magtaas. Kasi kailangan natin ito mataas para kung itaob natin mamaya, diretso yung liquid papasok dito sa empty. One eternity later. Ito-transfer na natin ngayon. Ganyan na mag-transfer mga idol, yung hindi na kailangan palamigin yung re-refillan natin. Kasi kung palamigin pa natin to, medyo matagal pa.
Wala naman tayo dito equipment na para mga pressure, wala. Ito na lang yung idea na para mag-transfer. Ito lang siya. Single hose lang. Ito lang. Transfer ako eh. Kahit siya sa Accurate naman siya. kalam, ha? Sa clam. Oo, kahit yun. Nakuha mo yung itin? Pinagsama ko sa kuryente nga, kaya di ba? Oo. Ay. Siminta. Bili na lang ako ng Yung. multi-tester na lang bibili ko. Ayun mga idol, tapos na. Ito ngayon, i-check natin. Pero kung di ko type yan. May pressure na. Tingnan nyo. Ito, mga technique na mga kailangan. Hindi na kailangan palamigin yung tangke. Ayun, oh. Nasingaw ko. Ayun, oh. Full na siya. Okay, mga idol. Ito lang mga idea na mag-transfer ng preyon sa isang empty tank. Para hindi na kailangan palamigin yung tangke. Yun lang ang mga technique. sa O sa mga hindi pa nag-subscribe dyan sa YouTube channel ko, please like and comments and share. Okay mga idol. God bless.